Shout out sa rider, paikot-ikot, di malaman kung saan pupunta eh. Ayan, gabi na naman po at kararating lang po natin sa Makati. From Quezon City hanggang dito sa Makati, naka-skyway pa tayo, 2 oras mahigit. Grabe, shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out po, magandang gabi po. Nandito na po tayo ngayon sa Makati. Dito po tayo dadaan sa Emilia Street. Kasi doon sa Buendia masyadong matraffic. Nako, ano ba naman nangyayari sa mundong ito? Grabe ang traffic. Sa Banawi po, umabot ako ng sa Quezon Avenue hanggang sa Fisher, doon lang sa may Timog inabot ako ng halos sa kulang-kulang 1 oras. Tapos dito pa sa Skyway, oh my goodness, what happened to this life? Buhay driver talaga. Ayan, nandito po tayo sa may Emilia Street sa Makati. Ayan, nakikita nyo, maraming mga tao rito kumakain, mga nagtatrabaho sa call center. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat. Hindi po ako galit, naiinis lang ako dahil sa napaka tindi po ng traffic sa ngayon. Hindi ko malaman kung saan tayo susuot nito. Aba, pag winis mo po siya napaka traffic. Ayan, nandito po tayo sa kanto ng Chino Roses at Malugay. Ito na, sa Malugay na po tayo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may kanto ng Chino Roses at saka Malugay, Makati City. Ayan, diretso na tayo. Diretso na. Babante. Aba, mega love shoutout po. Hindi po galit siya sa napapagod na dahil ng oras pa tayo pumasok ng trabaho. Alas 3 ng umaga umalis tayo sa bahay. Buhay driver nga naman. Pag inabot ka ng malas sa traffic dito sa Maynila, nako po. Ayan, from Makati to Quezon City, inabot kami ng halos 2 oras kalahati kung walang traffic yan. Kung ang traffic niya ni smooth lang, mga 1 oras lang, nandoon ka na. Balikan po yan, pwede sabihin natin 2 oras kalahati. Pero ngayon nasa na tayo, nasa 3 oras at kalahati na tayo. Andito pa rin tayo sa kalsada. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, nandito na po tayo sa Ayala, kanto ng Buendia or Pedro Hill. Ayan, abante na po tayo. Abante. Andito po tayo sa may kanto ng Pedro Hill at saka ng Ayala Avenue. Papunta na po tayo, kakaliwa na po tayo sa Buendia. Nandito na po tayo sa may RCBC Plaza sa Makati pa rin, sa Buendia at saka corner ng Ayala Avenue. Ayan, mga orago, nandito na po tayo sa Buendia. Ayan. Ang ganda na may paunti-unti ng mga dekorasyon dito. Ay ibig sabihin na malapit na ang Pasko pero wala pa rin tayong pamasko. Ayan, Merry Christmas po sa inyo lahat. At ingat po tayo. Parang walang kinikita yung ating YouTube channel Pero okay lang, tsaga-tsaga lang, sige lang. Talagang ganyan ang buhay. At vlog lang. Merry Christmas po sa inyong lahat. Namamasko po. Ayan, shout out sa mga rider. Ingat po tayo sa pagsingit-singit. Ayan. At nandito na po tayo ngayon sa Tordesillas Street, kanto ng Buendia. Ayan. Ingat sa mga rider sa pagsingit-singit. Ingat po. Okay lang yan. Dahil nakadesign na mo talaga yung motor sa mga ganyang daanan. Pero sana walang maperwisyo at walang madamay sa pagsingit-singit natin. Ingat po. Ayan, time check po tayo ngayon, 7:35 na. Umalis po ako dito sa Makati alas 4:20. Ngayon alas 7:35 na po. Hindi pa rin po tayo nakakarating sa ating garahe. Ayan, nandito na po tayo sa N. Garcia, kanto ng Buendia. Ayan, mamaya po lilikot po tayo sa kaliwa. Ngunit tayo po natin mag-go muna. Ayan, liko na tayo. Ingat mga riders at sa lahat po ng ating mga kaibigan. Allah,
Ayan oh, Kamote Rider. Banat! Kamote Rider. Ayan, kumanan din si Kamote Rider. Shoutout po sa rider na yun. Ingat-ingat po tayo sa lahat ng ating mga kaibigan, mga driver. Yan, buhay driver. Anong oras na hindi pa tayo nakakauwi? Ayan. At shoutout. Malapit na po. At makakauwi na rin tayo. Pero pahinga muna tayo ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, nandito na po tayo sa Jupiter Street. At dito na tayo gagarahe. At natapos na naman yung pong isang linggo sa pagkikipagbardagulan sa kalsada. Ayan, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga kaibigan na OFW, maraming salamat po sa suporta. At sa lahat po ng ating mga subscriber. Bye bye po. Ingat po tayo. Ayan, ito na po tayo. Nandito na po tayo sa garahe natin. At maraming salamat po. Good night po. Happy weekends.